Hi! Today, ang gagawin naman natin ngayon ay tutorial ulit. Tuturuan ko naman kayo kung paano magtanggal ng background sa picture gamit ang pre-application sa Windows 10. Kaya kung wala kayong Adobe Photoshop or hindi kayo marunong mag-edit sa Adobe Photoshop, sa Windows 10, makakapagtanggal kayo ng background ng photo. It's a pre-application, Paint 3D. I-type lang natin dito sa ating search bar yung Paint 3D at makikita natin dito yung application na Paint 3D. Open natin. Ito yon. Dito lang tayo sa Start a New Project. New. Tapos itong ating photong gagamitin, tatanggalin natin ng background nandito sa aking desktop. Dadrag ko lang dito sa Paint 3D. Ayan na siya. Makikita natin dito yung Magic Select. Ito. Tapos pwede natin siyang i-crop kung hanggang saan ang gusto natin. And next. So, i-zoom in natin. Doon sa next natin, na-select yung ating photo. Makikita natin dito sa ating photo na nagkaroon ng guhit itong edge ng aking picture. Pero may hindi na pasama na gusto ko. Ito yon, itong part na to. Dito sa bandang kanan, makikita mo yung add at saka remove. So, doon tayo sa remove. Dahil tatanggalin natin itong part na to, i-drag lang natin ng konti. Automatic siyang nag-select kung ano yung part na kinlik natin. Ito namang add, halimbawa, itong part na to ay aking i-add. Kiklik ko lang yun. Sasama na siya. So, yun yung purpose ng add at saka remove. Dahil minsan, merong photo na gusto nyo tanggalin yung background na hindi naman plain yung nasa likod. Kaya doon, pwede nyo gamitin yung add at saka remove. Kung satisfied ka na doon sa selection mo, click na natin yung done. Try natin i-drag. Ayan. Kita na natin yung separation ng subject sa background. Dito sa bandang right side, meron tayo dito makikita sa texturing na smooth. Ito yung edge ng ating subject na kinuha. Click lang natin para maging smooth siya. Select natin yung background niya. Ito yung background. Pwede natin siyang i-delete. Delete. So ito pa rin yung canvas. Kung ayaw nating makita yung canvas, pwede rin nating hindi ipakita yung canvas. Punta lang tayo dito sa canvas. Tapos lalabas itong sa bandang kanan. Show canvas, on and off. Off lang natin. Yun, wala na yung canvas. Pwede na natin siyang i-save. Punta lang tayo dito sa menu. Save as. Image. Tapos makita natin dito yung PNG image. Ang ibig sabihin ng PNG na file type ng isang file, ito yung mga image na ang background niya ay transparent. Click lang natin itong transparency para makita natin na wala na yung background. Then, save natin my photo. Yun, save na siya. Andun siya sa ating background. Ito. So, try natin siyang insert sa Word document natin. Insert natin siya dito. Insert. Pictures. So, ayan. In front of text. So, kita na natin yung ating ginawang photo na wala na siyang background. Halimbawa, dito mo siya gustong ilagay. So, ayun. Ganun lang kadali. Ayun. I hope na natuto kayo. Napakasimple lang at napakadaling gawin. Hindi nyo na kailangan gumamit ng Adobe Photoshop. So, I'll see you on the next one. Keep being safe. Bye!